In 200 meters, your destination will be on the right. Nakakapagod. Iniwan na ako ng mag-ama ko. Butterfly, hello. Ang ganda ng view. Hello mga Mors! Welcome to Baaw, Camarines Sur. At sa araw na to, samahan nyo kaming mamasyal at explore ang magandang tanawin na makikita natin dito sa bayan ng Baaw. Dahil nga linggo ay sabi ko sa asawa ko magsimba kami. At nagawa naman namin. And thank God dahil nakapamasyal din kami at the same time. So first, ang pupuntahan pala natin ay ang tinatawag na Antipolo Overlooking View. At yung pangalawang destinasyon natin ay ang Century-Old Tree. Ito ay isang puno ng balete na makikita sa tuktok ng bundok. So aakyat po tayo. Go, go, go! Sa mga nature lover dyan na katulad ko, sana mag-enjoy po kayo sa panonood. At ma-share ko lang pala na ang gamit naming motor ay scooter lang naman, Yamaha MIUI 125. So kung may scooter kayo dyan, caring-caring yung pumunta dito. Kaya naman, medyo mahirap siya pero kakayanin. Kahit na medyo pataas talaga yung daan at may mga paliko-liko, mag-ingat na lang sa pagdadrive. Doble ingat. So ito may bumungad sa aming baka. Welcome daw, sabi sa amin. Welcome sa iyo, baka. Dito na nga tayo sa Antipolo Overlooking View na matatagpuan dito sa Barangay Antipolo, Bayan ng Baaw, Camarines Sur. So ito, tindahan po yan na mabibilhan nyo ng pagkain or inumin. At talagang mag-enjoy ka na sa view kahit dito ka pa lang. And itong nga anak ko, sobrang tuwang-tuwa siyang titigan itong tanawin na to. Sobrang ibang-iba talaga yung feelings kapag ka napapalapit tayo kay Mother Earth. So, tingnan nyo yung anak ko, di ba, tuwang-tuwa rin siya sa scenery na nakikita niya dahil nasanay nga siya sa mabahay, maingay, masasakyan. So, first time niya makakita ng ganitong tanawin. So, nakaka-relax lang at napaka-peaceful. Nung last time kasing umakit kami ng bundok, wala pang muwang tong anak ko. Siguro mga 1-year-old pa lang siya nung time na yun. Nung nakatira pa kami sa Rizal, umakit din kami sa Binangonan. So, kitang-kita din namin yung overlooking view ng buong Rizal nung time na yun. So, hindi niya pa yun maalala. And ito, bumili sila ng pagkain, di ba? Yung ito, merong tindahan dito na mabibilhan nyo ng inumin, ng pagkain, if ever nagutom kayo sa biyahe nyo. And tinanong din namin si nanay kung malayo pa ba yung puno ng balete na pupuntahan namin sa may tuktok ng bundok. Ang sabi niya, mga 5 minutes daw ang lalakarin namin. So, sabi niya, iwan na lang daw yung motor dito sa may tindahan niya. So, tayo na lang yung bahalang mag-donate kung magkano ibibigay natin sa kanya kapag iniwan natin yung motor. Hindi naman siya naniningil ng bayad. So, eto, mag-aakyat pa tayo ng bundok, maglalakad pa tayo dahil bawal nga daw iakyat yung bisikleta or motor papunta dun sa may puno. So, eto, mag-umpisa na tayong maglakad. O, bawal na. Bawal talaga. Saan? Dito? Dito manay nga manay. Kung araw si manay. Adi po.
Pain po sa to kawoy. Sadi po thank you po. Dito guys, nabulag kami dahil may araw naman pala dito. So ito, sabi nga dito ni Anthony Douglas Williams, take a quiet walk with Mother Nature. It will nurture your mind, body, and soul. So tamang-tama talaga to sa atin guys. And paalala daw, bawal nga daw itaas ang bike o motor, bawal magtapon ng basura, at meron nga pong curfew dito. Bawal nga pong pumunta dito kapag alas 5 na ng hapon hanggang 4 AM. Okay po? Pangyari ko, pag una ko, di kita sa dimig taas kawoy. Ano yung good sopong ko sandal. Atang nagputi na kini sandal ko. Di ko man ising migan kita sa kawoy. Hiking. Buko man ang malang kalapok. So dito guys, akala ko kasi dun sa may overlooking view lang kami pupunta. So nakita ko kasi sa Google is semento naman siya. At sabi ko kasi magsisimba kami. Hindi ko naman alam na talagang aakyat kami sa may taas ng bundok sa may puno. Yun. Pero kaya rin naman kasi hindi maputik. Kakahingal. Wow. Dito kami sa taas ng bundok. Ganda ng view. Kitang-kita mo yung pinaka bayan. Ayun na yung mag-ama ko. May mga bata. Ngano boy, pagbalik. Amo. Gayon. Ngano, amo. Ay, ulat muna. Nandun na. Iniwan na ako ng mag-ama ko. Oh my God. Wow guys, tingnan niyo yung view. Oh my God. Parang kalibel ko na yung bundok. Nandun na yung dalawa. Oh my guys, ang ganda. Buti hindi umuulan. Malapit na tayo sa sa puno. Wow. Oh my God. Oh my God. Butterfly. Hello. Mount Asog. Ano yung mag-ama ko? Oh my God. Wow. Ang ganda ng view. Boy, kung makita nyo to sa personal, sobrang ganda. Nakaka-relax. Nakakawala ng stress. At meron ding tindahan kapag ka nagutom kayo, nauhaw kayo, may mabibilang kayo ng pagkain. Ayun. Yun tindahan yan. Hi! At meron sa inyo susalubong na tourist guide. Ito yung doggy. Hello doggy. Dalawa Hello doggy. Wow. Hello tree.
Guys, ito na siguro ang puno ng balete na hindi nyo kakatakutan dahil sa sobrang ganda nito. Idagdag nyo pa yung view na makikita nyo mula dito sa puno. Sobrang ganda ng tanawin dito. At nabanggit pala ni nanay kanina doon sa may tindahan na sobrang tanda na daw ng punong to dahil ang kanyang biyanan daw ay 90 plus na yung edad. Pero bago pa daw ipanganak yung biyanan niya ay nandito na talaga tong punong to. So kaya siya tinawag na century tree dahil nga 100 years old na to mahigit. At sobrang tibay daw ng punong to dahil alam nyo naman dito sa Pilipinas daanan tayo ng bagyo and lalong-lalo na dito sa Bicol. Pero kahit anong bagyo daw ang dumaan ay hindi daw to nabubuwal at nasisira. So ganun siya katibay. At wala po palang entrance fee. Pag pumunta kayo dito, wala pong bayad. So, libre lang. Ang bag lang natin is pakainin tong mga cute na mga asong to na sobrang babait. At, syempre, wag tayong magkakalat, di ba? Panatilihin nating malinis yung lugar na to. At, bilhan din natin yung tindahan dito para makatulong tayo sa hanap buhay nila. So, yun. So, yun lang yung tanging may ambag natin kapag pumunta tayo dito. At yung parking pala is tayo na lang yung magkusa kung magkano yung maibibigay natin kay nanay. Okay po, pag iniwan natin yung mga motor natin dun sa kanya. Kahit na wala kang drone dito, kitang-kita mo yung buong bayan. Bayan ng Baaw, Nabua, Iriga. Ano pa, kita mo nga siguro dito yung Buhi, no? Ano? Oh, Ayun. crispy. Bye-bye. Susunod pa talaga.